sad ako ngayon. Something terrible happened kanina. Ang extensions ko. Ito show. Anyways, June na rin naman. Almost, I think, a month na. A month na to. Marami na rin ako nagawa. At saka, may chismis na rin eh. Kita na yung growth, ayan o, nung natural nail. So, I need to have this refilled or removed na din talaga. Anyways, yung iba, ginagawa nila since na kita nila yung iba pag nakikita yung tanggal, minamaitiban lang nila. Pag wala pa silang time, mag-revisit sa salon yan. Minamaitiban lang. Natanggal siya ng buo eh, hindi siya napunit. So, minamaitiban lang para on the go na ulit. Pero since ayan, ito. Ito yung sign pala. Pag papalitan nyo na yung acrylic nyo. So, masabit na yung hair sa edge dito. Kasi medyo umaangat na yung dulo since yung connector niya, yung dulo ng extension and the nails. Eh, pinapasukan na ng tubig. Medyo umaangat na. Pero it's still here. Matibay pa naman hanggang dito sa edge. So, today we'll be showing you how to remove the extensions. The materials that we'll use for today's vlog: foil, cotton, nail buffer, the solution for the extension removal, nail file, and of course the fake nail cutter or the extension cutter. So after removing the nail extensions, we have to clean pala the nails para ready na rin siya for the next adventure. Yan. Cuticle pushers, cuticle remover, nipper, nail cutter para pupudpurin natin yung nails for the next extension. So that's it. So, yung una natin gagawin, sorry, medyo shaky. Ito sa 80 grit. Ito, 80 grit to. Ipo-file natin yung first layer ng extension para maging rough siya. Para pag pinabad sa solution, magpe-penetrate yung ano, yung liquid. So, tatanggalin natin lahat yung shine, yung kinang. Pag nakita niya na hindi na siya shiny, then it's time to stop. Huwag naman sobra ha. Mga first ano lang, first layer nung extension since yan, makapal siya. So, yan. Wala na yung shine, di ba? So, ito. Exempted na siya. So, dito. Ito kasi may glitter to eh. Naka-embed. Kaya, magpo-fall off yung glitter talaga. Naka-embed yung glitter sa extensions. So, tuturo ko rin sa inyo kung paano yan. Process na yan. But not now. So, yan. Wala na yung first layer. Wala na yung kinang. Wala na yung shine. Hindi na siya shiny. So, ready na siya for soaking. So, I will just file the rest. Ayan. All filed up. So, wala na siyang shine. So, before we soak pala, para mas mabilis, saka mas tipid dun sa solution, since medyo pricey yung solution, we'll use this cutter para mas maikli yung tutunawin ng solution. Hawakan natin yung edge para hindi tumalsik. Pak! There you go. Pwede namang ordinary nail cutter, pero since mas matigas ang extension, ito yung mas okay gamitin since yan, nakaporma na siya. Nakafocus. Nakaporma na siya for this. Applies to acrylic and dip extensions, hindi siya kasi ang hard gel extension kasi hindi natutunaw, so fa-file off talaga ng todo hanggang doon sa nails. So this one, ayan, mas gusto ko tong dip extension and acrylic extension kasi natutunaw siya, so mas safe for the nails. Bongga nga naku po, masisira naman later on. So, isasakto natin yung bulak. Dapat basang-basang-basa ng solution. So, sasakto natin dun sa suko para ma-absorb. And then, irarap natin ng foil. And then, bake at 360 degrees. Joke. Oven. So, I will do the rest. The nails na. So, ayan. Foiled na yung isang kamay. And then, ito pa. So, ito, mapapansin nyo. Papakita ko lang sa inyo. Ayan. Makikita nyo yung ito yung extension. Ayan. May parang hati, diba? Ito yung extension. Ito yung kuko. So, naputol din since humaba na yung kuko ko. Kasi isang buwan na siyang nakatira dyan. So, diba? Ito yung nails, natural nails, and this is the extension. So, manipis lang siya para magaan. Since deep extensions to, so ilang layers lang siya. So, yan. Yan yung is ito. Okay? Meron na lahat. Ito wala kasi yun yung natanggal din niya. So, wait lang tayo ng 10 to 20 minutes na para matunaw yung extensions. So, ngayon, yan. Okay, pinky finger muna tayo. Okay. So, may mga part ng nails na sumasama na dun sa cotton. By the way guys, pag ayaw matanggal, huwag niyong pipilitin ha. Ibabad ulit pag ayaw, pag may natira pa or whatevs. Basta huwag pipilitin kasi may times na sumasama yung nail plate. So, pag sumama yung nail plate, ninipis yung kuko. So, madadamage siya. So, break it to me gently ang drama sa pagtanggal. Kung ayaw matanggal, wag niya. I-soak off ulit. Okay? So, ayan. May natira pa. Doon na lang sa dulo. So, we'll just soak again. So, ayan. Again, may sumama na doon sa dulo. May batang tumatakbo sa baba yung anak ko. Ayan, malambot na siya. Eto medyo makapal to since may naka-embed na glitter dun sa extension, kaya medyo may extra layer siya. isang layer. Ayan. Wala na yung isang layer. Konti na lang yung glitter. So, we'll soak again. Kung napapansin nyo, babad tayo ng babad. Ganun talaga. Para matanggal naman siya, kailangan ibabad ang labada. Ulitin natin yung process until ma-fully remove na natin yung extensions. See, tanggal na to. With this one, ayan, wala na siya. Tanggal na. I'm free! Yay! 5 down, 5 to go. See? Kusa naman siyang maaalis eh pag tunaw na siya. So, no need na pilitin. Paulit-ulit ako sa huwag pipilitin kasi yun yung nakakasira ng kuko. Didinisan na lang. Medyo nagpuputi-puti lang siya because of the solution. Medyo dry. So, mamaya, later lalagyan natin ng cuticle oil para magbalik yung moisture niya. So, 4 to go. So, now we are down to the last nail. Yay! Sumama lahat. Now, we're ready for nail cleaning. So, yan. Ready na for cleaning. Babad natin ang bongga sa cuticle remover para lumambot yung cuticles. Para madali din siyang tanggalin kusa. Walang sapilitan dito. Bawal ang sapilitan. Sama yun. So, pupush natin ang todo. Yan. Push lang. Push lang ng push. Kasi pusher ako. Buti hindi natutukhang to. Yan, anyway, yan. Push lang. Brush off the dirt. So, you can see, ang pinupush ko lang, eh, yung gilid. Not on the nail plate. Kasi hindi naman talaga to, wala naman talaga tong ano. So, yung iba, kinukuskus ng todo. Feeling nila, nalilinis nila. Pero hindi. Napapanipis lang nila yung nail plate pag gano'n. So, yan. Push na. Yay! It looks clean. So, push pa natin hanggang doon sa kung hanggang kaya mo. Yan. Okay. Next nail. And then, don't forget the free edge. Ito, dilinisin natin yung ilalim. Ito, tawag dyan, eh, hyponicium. Ilalim ng kuko, hyponicium. Yan, free edge. This is the free edge. Mga kababayan. nail adventure. So, medyo makintab lang siya kasi since nag-dry up yung gilid dahil dun sa soak, nilagyan ko ng ito, cuticle oil. So, it is highly recommended each and every nail process. After each and every nail process. Yun. So, okay. Bye! So, hope you guys enjoyed this video. Please like and comment down below kung ano yung mga gusto nyong next nail venture ko or gusto kong gawin na nail art or DIY. Anyway, yan. Malinis na siya ulit. Meow! Clean. It's clean. I'm happy it's clean. Move on na ako sa sadness ko kanina kasi malinis na uli yung kuko ko. Anyway, ayan. Thank you guys for watching. See you again next time. So, baka bukas, mag-nail art naman ako since ready na siya for a new look. Bye!